Hello, sabi ni Diyos. Hi, good evening. Good evening. Balik-balik na lang tayo nito. Sana ako mag-LS. Masakit ang ulo ko. Joyce Cabasis. Hello. Kapatid. Sakitan kita. Ikaw din ba yan, kapatid na Josie Cabasis? Salamat sa tamsak. Ay, ito na naman ako. Naghihikab. Hala. Oo nga. Kailangan ko yung $10 ko, ano na lang siya. Kulang pa siya na 4 dollars. Ikasweldo ka na ba? Kapatid na si Cabases. Paano yan? Nahuli yung AdSense mo. Paano mo nakuha yung sahod mo? Ano yun sa bangko mismo nakuha? Ang buti hindi hiningi yung PIN. Nagmanual. Saan dumating yung mo dyan di sa Qatar? Yung PIN mo. Ano ako sa salamin ko? At ako inaantok. Pag wala nang PIN, pag nag-manual ka. Paano mag-apply sa manual? Sa Pinas lang ba ang PIN? Saan mo yun? Hindi ko pa alam yan eh. Sana kung mag-a-apply ng PIN doon mismo sa
Oh, ganun ba yun? AdSense ba sa baba? Nakalagay na resumed. Sa mismong AdSense apps o sa Google pa. Ah, naantay ko lang na umano eh. Meron na akong $67 ba yun? $6.67. Tapos, dito sa aking revenue sa YT Studio, meron akong $9. Yan nga doon sa yung super chatter ko nung isang gabi, pinaliparan ako ng halos $10 yan. Mga yan, 9.99. Thank you sa nakabiji. Lifetime revenue mo. Lifetime dito sa YT Studio. Okay. Meron ako upload mamayang mag-i-edit pa ako. Sayang yung ni Min, yung iba niyang video wala nang sound. Hindi ko alam nangyari dyan sa TikTok na. Baka nakaban yan o ano. Bawal pa sila gumamit ng Panoorin mo yung sinare ko na video, yung kay Naisan. Yun, natutuwa ka. Ang dami-dami niyang video, nakakatuwa yun. Malilibang ka. I-search mo lang sa sa Google, ay sa YouTube, Naisan. Yung nakaitim ng quote. Meron din sa TikTok kung meron kang TikTok. Meron din siyang Instagram. May Facebook din. Yung kaya lang Facebook, nandun yung page niya. Doon mo makikita lahat ng mga video. Grabe yung gulo sa lugar nila hanggang ngayon. Dumaan na ang New Year. New Year sa kanila. Maulan. Walang ayo. Gusto ko na umuwi. Tagal-tagal hindi ko na video. Isang taon na. Diyos ko dahil nakakapagod.
Kapagod kaya. Isang taon na hindi mga anak mo nandito lang sa Maynila, hindi mo makita. Okay lang yun sa'yo kasi malayo ka talaga. Pilitin mo yung makita talagang malayo. Sa akin dito lang mo. Mumasahe ka lang na 150 Ultimo maglabas sa hindi na ako nakakapag-TikTok, tinatamad na ako. Wala magandang content. Meron akong ginawa pero nahiya ako mag-upload. Si Jaime, wala na. Sila lang nakakausap nun. Mga grupo. Yung Jaime to group pala. Tatlo silang isang moderator, tsaka dalawang admin. Yung pinaka-moderator nila ay hindi nagpapakita kung ano mukha kasi nakabalot ang mukha. Yung admin, si Jaime at saka si Shine Home. Sila yung nag-a-approve ng mga video na inano namin. Binababa, ina-upload. Tuloy ka sa Mayo pag uwi. Uwi ka ba ng Mayo? Talagang marami bang din ngayon? Kasi parang biglaan yung sobrang lamig tapos biglang uminit, no? Umulan pa. Dito nga rin parang hindi bumababa. Ngayon mataas na naman. Kahit sa sa Thailand, meron din yung mga kaibigan ko. Sila na meron doon. Marami din nagkakalat na rin. Meron ko sa ibang lugar. Wala, naantok ako. Sige lang, oo. Sige lang, oo. Sige na.
Has to be continued. Ako pasok muna after 10 minutes. Balik ako.